Nag-iba ka na. Ramdam ng puso ko at kita ng aking dalawang mata. Nag-iba ka na. Naaalala ko pa nung una at bago pa lang tayong nagkakilala. Sinabi mo noon na you like me. Siyempre napangiti ako, pero sino ba namang maniniwala lang sa salita? Dapat may gawa. Kaya pinaramdam at pinakita mo na you like me and you want me. Yun ang simula ng pagpapaulan mo sa akin ng mga chat, updates, at ang pinakagusto ko sa lahat ay ang mga selfie mong nakangiti. Ang cute mo. Ang ganda mo. Hindi ka rin nagkulang noon sa pagpaparamdam sa akin na napaka-importante ko para sa'yo. Sabik na sabik ka pa noon na makausap ako. Sabi mo na ako lang sapat na. At lagi ka rin naghahanap ng paraan para magkita tayo. Dahil sabi mo noon, masaya ka kung kausap at kasama mo ang taong mahal mo. Hanggang sa nagising na lang ako na mahal na pala kita. Mahal na kita. Simple lang naman ang gusto ko. Yung taong mamahalin ako ng tapat at totoo. At mamahalin ko din ang taong yon ng buong puso at buhay ko. At ikaw yon. Ramdam at kitang-kita ko na mahal mo ako. Takot kang mawala ako. Ayaw mong maghiwalay tayo. Sobrang effort ang ginagawa mo. At lahat ng nagpapaligaya at nagpapasaya sa akin, binibigay at ginagawa mo. Ayaw mo ako masaktan dahil mahal na mahal mo ako. Noon. Hanggang sa unti-unti na lang nagbago ang lahat. Parang ang bilis. Parang may kulang. Parang may nawala sa relasyon nating dalawa. May mga pagkakataong napapatanong na lang ako sa sarili ko. Mahal mo pa ba ako? Kung mahal mo talaga ako, bakit? Hanggang sa hindi mo na ginagawa ang mga ginagawa mo noon na nagpapasaya sa akin. Wala na. Hindi na. Dahil ang sabi mo, nakakapagod na. At lagi na lang tayong nag-aaway. Nag-aaway tayo dahil lang sa paulit-ulit na dahilan. Mahal na mahal kita. Pero ang sakit. Ang sakit. Sakit lang talaga. Bigla ka na lang nag-iba. May bago ka na ba? O pagod ka na talaga? Nakakapagod ba talaga akong mahalin? O nasaktan lang kita ng sobra? Siguro nga, kahit mahal na mahal kita, hindi talaga tayo para sa isa't isa.